Stagli. Dala sa ipon, dala. Oo. Para ni Bibs. Patay. Di naman maulong. Ahak mo ata. Ilang mo siya nagkahapon doon? Naunsa noon? Usahan pagkontak na ko ni Bibs na yun. Pastilan. Christmas na uma. Di ko kahatag regalo ni. Saan ba ko niyo? Ito, datang taon. Kung pa kita. Suot lang, suot. Suot. Uy, pas nagling. Suwatan lang ko eh. Lisod man kayo, so papunta na ko ng kubawa silpon. Pasko na uma. Suwatan na ko. Suwatan ko ni. Bisaya. Oh. Na, pastilan. Ningo ba ko niya engineer ko. Matay na mutbot ba ako. Kaya mag-in-English ko ani. Sao man ako ni. Kripto rin human ako. Wato eh. Dir basta English dir. Dir Margaret. Margaret. Siya yung English ah. Wala. English po eh. Problema ko English eh. I hope. I hope you understand him. Uy. Ano ba yung darling? Why? Ini nga, na-practice ko suwat darling ay. Practice kang sulat? Okay, ay, grito ko practice ko suwat. Yung ba baby bobo? Oy, anak ko nga. Ano ba? Nagluto ka na doon? Ay, wala po. Ay, sayo pa man. Unyar, oy. Unyar, luto eh. Sa'yo, dilim na ng langit. Tingnan mo, oh. Nagbili na nga akong ulam. Lutuin ko na to. Kapalit na rin ka na eh. Oo, magsinigang tayo. Sige. Sinigang. Mag-practice ka na dyan, ha? Oo. Magluto na muna ako doon. Sige, luto na. Pagpatukan mo, sabi na magluto na. Ako pa talaga pasaingin mo. Itawan ko na. Uy, happy ko na kitaan. Pastilan. Padayong Pinoy, Padayong suwa Pinoy, Problema lang, pastilan. In English, good. Saan ba ko ni ko na English na, no? Ano sa in English sa pasensya. Ngutanan lang ko darling ani. Darling. Ay, ngutanan lang ko ba kering. Usay in English ka sa pasensya? Darling. Bakit mag-i-English ka pa ng pasensya? Para saan ba yan? Katong English ba? Kaway. Andyan yung abakada ng anak mo. Yan, basa-basahin mo. Bakit ba? Ano ba pinagagawa mo? Ba't ang lalalim ng tinatanong mo? Ikaw na yung English ako. Patience. I hope you patience. Ano na naman? Amping-ampingin kita dyan. Mag-ingat ka sa mga pinagsasalita mo sa akin, ha? Amping-amping ka. Ay, tahan na kayo tayo sa English. Amping gani. Siyang taon, oy. Hindi pa ako dito, ha? Ako lang, oy. Ako lang gani. Dear Margaret. Amping na lang. Ambience. Ambience, umi. Oy. Ambience. Ay, maurong lagi ni ko. Masabta niya. Ay, pagkapinan na to. Love you. Love you. Ambience. Dear Margaret, you patience. Ambience. Ano na naman kanina ka patawag ng tawag? Bakit may bagan-agan ka pa sa English, ha? Ikaw nakakabuisit ka na, ha? Kanina pa tawag ng tawag na pangatlong tanong mo na yan, ha? Tahan na kayo tagay. Kaya gusto tam. Kibaw, wala ko siya ng English, anak.
Patingin nga ng ginagawa mo. Just, Ay. nagdududa na ako sa maraming tanong mo, ha? Ikaw kakaibahin. Wala, uy, nag-practice ako. Practice lang. Dear Margaret, I hope you. Dear- Ano itong Dear Margaret? I hope you. Aray na, practice pa rin, short water ko nga na ko. Aray, Love letter to, ha? love letter. Ay, tawag ka. Pangalan ng babae? Ano yan? Babae rin na yung Margaret nga na may laki mo.